Morning! Today, magtatanim ako ng mga different kinds of vegetables dahil nakakuha ako ng mga free seedlings from Alabel Office of the Municipal Agriculturist, or OMAG, Alabel OMAG. But before that, kailangan munang, ayan, as you can see in my background, kailangan munang i-prepare yung area para para taniman itong mga seedlings na ito. So basically, this is vegetable seedlings. Mayroon itong kalabasa, may okra, may pechay, may radish, may beans, at yan, sitaw. Maraming klaseng vegetables vegetable seedlings ang nakuha ko kahapon sa OMAG office. Ayan. And of course, after ko nag-visit sa OMAG office, pumunta din ako sa Alabel Municipal Environment and Natural Resources Office or MENRO, at kuha ako ng free cacao seedlings. Ayan, itatanim din natin yan maya-maya. Pinagpapawisan na po kami ng maraming singot. Ayan po. So ni-clearing mo muna namin itong area na ito para at least maganda yung pagtatanim namin dito kasi walang mga istorbo, walang mga damo-damo. And of course, kasama ko yung sister ko. Ayan. Kahit maarte yan, pero laban pa rin. Ganun. Mag-stop na kami dahil of course mainit na. Hindi na namin kaya. Wala kaming mga protective diba? So mamayang hapon, magpapatuloy kami. At least medyo na na namin itong area na ito. So tanim-tanim na lang mamaya. Kwanto 500? Down. So ayan na po, tumulong na po silang lahat para maklearing po itong area na ito. Ayan. So part 1 pa po yan. So meron pa pong part 2. Ayan, mamaya. What's up? Hindi na ako naka-update sa inyo kahapon dahil hindi ako nakapag tanim kahapon ng hapon dahil tinamad ako. So this morning lang nagtanim ako ng talong dyan. Ayan. Talong. Nung kahapon may okra, may sitaw, at yung cacao. So iniunti-unti namin siya sa tawag dito sa pagtanim dahil of course dahil kini-clearing pa kasi yung area namin dyan sa likod. By phase siya. So this is only phase 1. Yung mga buto na nakuha ko sa MENRO and sa OMAG, hindi ko inubos lahat. So iniunti-unti lang muna ang pagtanim dito para at least makita namin ano yung result. So ngayong umaga, pupunta ako dito sa aming likod bahay. So kasi meron kasing more than a hectare of land. Ayan, na nakatiwangwang lang. Sayang naman, 'di ba? Sa relative namin 'yan. So nahihinayang lang ako dahil hindi siya masyadong nagagamit, hindi siya productive basically. Although in the previous years, may mga itong palayan dito pero hindi siya ganoon ka-successful. Kaya hindi na nila pinagpatuloy. And then may banana plantation pero hindi pa rin naging successful. Kaya hanggang ganito na lang siya, nakatiwangwang. As you can see in my background, ayan, meron pong dalawang puno ng mangga. Ayan, so tinanim yan ng aking paternal grandfather. Ayan, when he was alive. Ayan, so ngayon malaki na siya, di ba? Ang ganda tingnan. Pero as of the moment, wala siyang bunga. Ayan. Dito sa likuran, ayan, ang lapad, di ba? Ang lapad. Yung nakita ng mga unproductive na mga area kasi sabi nga nila kailangan daw ng malaking capital para at least makapag-start ng pagtanim na kanilang maging productive ang kanilang area. For me personally, hindi ako
naniniwala doon totally dahil sa aking paglilibot sa region, marami naman akong nakitang mga area kahit maliit lang, 1 hectare or less na productive dahil wala nga silang ganun na kalaking capital or they don't have that kind of capital, pero masipag lang sila, meron silang passion to do it, and of course networking, yun yung importante sa kapag wala kang capital, wala kang pera. So you can see malapad siya, sayang sa mga area dyan, so dapat kailangan na kayong magtanim and of course maging masipag at passionate to do it dahil kapag hindi kayo masipag, useless pa rin ang land area. So hindi naman necessary na you need to have a big capital to start planting your land area. Ang importante is masipag ka, may tiyaga, passionate, and of course marunong kang makipag-network at alam mo yung mga different opportunities na i-offer ng government agencies such as Department of Agriculture and its sub-agencies like the Agricultural Training Institute. Marami silang mga projects and livelihood programs na i-offer for the farmers and other individuals na interested na magtanim sa kanilang like this land area na walang tanim. It's just that marunong ka lang talagang pumunta sa kanilang office, magtanong at makipag-network kasi maraming namang mga untapped opportunities na pwedeng i-grab. Yun nga lang, if hindi ka ganun kasipag, hindi ka ganun katyaga, wala kang passion to do it, it's useless. So nakatiwangwang lang yung area mo at yung hindi mo siya nagagamit ng maayos. Kaya importante talaga ang mga ganong characteristic para maging successful at maging productive ang iyong area.